guys. Magandang hapon po sa lahat. Ito guys, palakad-lakad na po dito sa bakanting lote po dito sa aming probinsya guys. Ito, palakad na nakapaa. So yun po guys, ito pa rin ginagawa ko po dito guys. Palakad lang po. Mag 3 years na po pala noong June 11 na matake po yung matinding palpitation ko po guys. Tapos ito po nakaranas naman po na ano po yun guys, sa 3 years po guys hanggang ngayon parang na-nervous pa rin po. Nervous sa nangyari dati noong 2022. Patuloy lang po sa paglalakad dito sa aming sa malapit na bakuran dito sa aming probinsya. Pero hanggang ngayon po guys, hindi ko pa alam kung ano talaga nangyari sa akin kasi wala pong kayang i-check up, kaya ito lang po guys ginagawa ko sila po nag-exercise at nag-take ng food supplement pag mayroong ikabili. So yun po guys, maraming salamat din po sa Panginoon kasi binigyan po ako ng lakas para magpatuloy sa anumang mga kailangan kong gawin. Pero hindi naman tulad po ng dati na may lakas pa po, na lakas talaga para makapag-pamuhay ng normal. May diferensya na po talaga yung kasi biglang umatake yung hindi ko po alam yung mangyayari. Parang iba-iba na yung isip po guys pag umatake na po yung yung pagnakit ng ulo ko, tapos dito tapos pa minsan manhid at saka yung sa talampakan na mayroong magtusok. Kaya ako guys, palagi lang po lumalaban talaga. Hirap talaga guys pag may karamdaman po tayo sa ating katawan. So siguro po dahil na din po sa mga ginagawa po masyadong pinapuso yung katawan po sa may kalakasan pa po dati. Hirap po talaga. Ito na po yun talaga yung resulta siguro ng pag-aabuso ko sa katawan na nasa trabaho wala po masyadong tulog, tapos at minsan pag uwi naman po sa boarding house nakatutok sa cellphone kaya wala po tayong magagawa guys. Nandito naman po at may resulta na po sa pinagawa dati na wala pong healthy diet sa mga kinakain kahit kita sa dyan mga tabi-tabi ang grabe po talagang kakain lang po guys. Tapos hindi masyadong kumakain ng mga gulay. Kung alam ko lang talaga na magkakaganito po ang resulta ng kalagayan ko po guys. Sana noon pa hindi na ako na abuso sa aking pangatawan. Mahirap po talaga guys lalo na kapag wala kang pera tapos may mga discomfort ka sa kalusugan. Hirap talaga kung wala tayong pera guys tapos may discomfort tayo sa ating pangatawan. Disturbo po talaga sa pag hanap buhay po natin. Ngayon ang hirap talaga kasi hindi po talaga ako makapagpamuhay ng maayos kasi bigla na lang umatake yung mga discomfort sa aking pangatawan. Yung bigla na lang magtusok-tusok dito guys. Hirap talaga, tapos yung ulcer ko po bumabalik. Pero pilit ko pong lalabanan ko po talaga lahat at ito po palagi nila po tayo talagang magdasal para may din po may
isipan at matibay na loob para harapin ang hamon sa buhay. Grabe guys, 2022 po nangyari yung matinding palpitation ko po. Tapos minsan yung mga yung sa Tagalog sa unod yun yung makalap na ay walang ay yung parang manginginig po ako guys. Tapos mangurog ang ako ang kauduran, nagsaya na po guys, naglibo. So guys, mahirap po talaga, sobrang hirap po pag may ginagawa po tayong hindi maganda sa ating kalusugan. Kain lang na kain, walang pahinga, tapos magresulta po talaga sa pagdating ng araw. Kaya ngayon dito na parating na yung yung resulta sa puso sa katawan ko po. Tapos hindi naman po talaga, tingnan nyo po yung yung mukha ko po guys, yung katawan ko, grabe yan, parang wala nang laman. Hirap. So, pero yun lang po guys, basta bangon lang ng bangon. Pero sa totoo lang po guys, naramdaman ko rin po yung yung parang wala kang kwentang tao, nararamdaman ko po yun, kasi wala na po akong wala na po panghanap buhay na tulad ng dati. Tapos may stable income po, wala na po. Tapos ayaw ko na din po sa mga parang para sa akin, parang wala na akong makitang maganda pang trabaho para sa akin, kasi may discomfort, kasi may takot ako, parang naninireduce na rin ako kung anong mangyari sa akin. Yun po guys, ang hirap po talaga. At tayo lang umiintindi sa ating sarili dahil wala namang maka-relate sa pinagdadaanan po. Kaya pilit lang po lumalaban po guys. Ito ngayon, sawa po ng Panginoon, maabot pa naman po ng 3 years. Dito pa naman po, pero kaso lang parang wala din po akong walang kwentang tao po ako para sa akin, kasi dahil walang may tulong po sa aking pamilya. Wala po akong may tulong sa aking pamilya po guys. Masakit, tapos mahirap po tayo, tapos wala gusto po tayong tumulong sa ating pamilya, lalo na may mga anak po na kailangan pa tutulungan sa mga lalo na sa financial. Wala po akong maibigay. Yan, hindi po talaga tayo makapag-isip ng maayos. Unahan naman po ng takot guys. Ayun po guys, ito po yung video na to, ginawa ko po ito ngayon June 27 to 2025. Ngayon lang po ako gumagawa ng video guys, at hindi na po pala ako updated sa aking YouTube sa channel po guys, dahil ito po yung problema ko po. Gusto ko sanang ipagpatuloy lagi upload ng videos, gumawa ng mga videos, kaso lagi nang sumasakit yung basta palagi ako tumitingin sa cellphone ko po guys, o sa screen, sumasakit na po yung ulo. Kaya kayo na po guys, halos lahat ng mga sakit na sa aking pangatawan, maramdaman po yung may-abuse po talaga ako guys, at hindi po alam kung po talaga ito. Siguro malalaman ko din po ito pag tingin ko lang makakapag ako ng at makapa-laboratory po. Sana po magka-pera pagka-pera. So yun po guys, maraming salamat po sa panonood po sa aking videos, at sana'y humaba pa ang ating mga buhay, at sana'y nasa mabuting kalagayan po kayo dyan lahat guys, at magandang hapon po ulit sa lahat. Bye bye po, God bless us all. Patuloy nyo lang pong supportahan ang aking YouTube channel po guys. Salamat, bye bye po.
Ingat po, ingat po.